Ayan, si Jomang driver dyan sa kabila. Ayan, dito sa New Zealand, matututo ka mag-traktor. Oh. Oh. Overload dyan, Jom. Doon yung mga baka natin. Luludan pa natin yung isang trailer, guys. Yan. Pero marami pa kaming hakutin. Ayan guys, naghahakot tayo ng village. Galing sa inani nating 8 hektarya. Ito ang village. Ayan, naghahakot tayo. Dalawa kami ni Jom. Ayan, ito yung inahakot natin. Mayroong 80 na kwanto na bago. Na anong bagong ani natin. Tapos yan, mga luma yan. Marami pa doon, yun. Tapos mayroon tayong silage pit doon. Mayroon tayong silage pit dito. Mayroon pa doon isa, 3. Yung silage pit natin. Kaya marami kaming stock. Hindi kami maubusan para sa aming mga baka. Ayan guys, oh, dami pa oh. Oh. Ayan guys, itutuloy uli bukas yung paghakot namin ng village. Para matapos na kasi tuloy regrassing yon at tatamnan din ng bagong damo yon, kaya kailangan matapos namin hanggang bukas. Mayroon pa sigurong 4 o 5 hakot yung natitira doon. Kaya ayun, bukas itutuloy namin at maggagatas na kasi kami. Alan time para tapusin. Kaya guys, maraming salamat sa panonood. God bless. Bye bye.